Nagtiya ko siya. Lamig. Teka lang. Lamig sa room. Pag nag-heater. Diba? Okay, they gave me a list of jobs I'm supposed to do. I don't know what half this crap means. What is bucking the pins? So finally, unbox it with me. Finally, it's here. Ano kay laman? Let's unbox. Kasi, early Christmas from SoftBank. From Matsumoto. Thank you, Bubu. Thank you sa pag-preserve online. Kasi, 2 years ago, my last phone, 2 years ago na ngayon, di ba, yung XR. Nung time na yon, ako yung nag-preserve online. Tapos tataka ko, nagmura siya. Kasi yung points ko daw, naipon. So, ang laki na, may discount ako. Kaya medyo nagmura lang siya konti kasi may discount. Tungtungan naman ako. Okay, laki na pala nang naipon kong points. And after 2 days, or 1 day or 2 days, I got a call from Bubu. Galit na galit. Hindi ba yung galit? Yung ano siya, ma'am, sabi niya talaga, bakit? Sabi ko gano'n. Sabi niya, ginamit mo yung points ko sa cellphone? So, paano points? Bigla kong naisip, oh my God, habang in-explain niya. Kaya pala malaki yung discount ko kasi yung points niya pala, pati yung points niya na nagamit ko. Kasi family pack kasi kami. Kasi itong number ko, phone number, 11 years ko na siyang ginagamit or 10, ganun. So family pack kami, high school pa lang sila. Siya, si Nana, ako. Tapos, si Nana, nung nalipat ng Tokyo, siyempre nag-change ng address. Umalis siya, nag-solo na siya. So kami na lang ni Bubu, dalawa yung natira sa family pack. Kaya isa lang yung ano namin ni Bubu. Ito galit siya. Kaya nung ngayon magpalit ako, talaga sabi ko sa kanya, Bu, ikaw na talaga, Bu. Magamit ko na naman yan pag galitan nun. Kaya siya nagpaano sa akin, siya nag-ano online. Kasi dito naman, meron silang website na ano, don't need to go to their store para meron silang doon sa online kami nagagawin. Pag meron kang yung password, yung account info mo, pag alam mo yon, kasi di ba pag nag-purchase ka ng phone sa unang-una, meron kang, parang sa bank, meron kang 3 digits or 4 digits na secret para alam mo. Anyway, kaya ako nagpalit ng phone kasi si Nana, yung iPhone 8 ko, kasi si Nana hindi maarte sa phone. Talagang pag alam niyang mas every 2 years mas nagpapalit ako. So yung iPhone 8 ko nasa kanya. Hinihingi niya kasi nga ayaw niya magpalit, sayang daw. Then ngayon, tinanong niya ako one time, noong October, Mami, hindi ako papalit ng phone. Sabi ko, hindi, wala akong bala kasi okay pa naman yung iPhone XR. Yung pala yung phone niya, nahihirapan mo siya mag-charge. Kahit kaka-charge niya lang, maya-maya, naglo-lowbat. Tapos nung last month, late November, talagang sinabi niya, Ma'am, hindi niya talaga nag-charge yung phone niya. Kailan ba ako magpapalit? Kaya ayun, sinabi ako si Buna, ganyan. Kasi yung phone ko, kukunin niya. So, kanyang hindi rin lang, hindi ako magpapalit. Si Nana kasi hindi rin nanghihinayang din siya magpalit ng phone. So, let's unbox. Hindi ko rin alam ng itsura. Naka-ready na talaga yung ano ko. Yay! This is the new iPhone 12 Pro Max. Wait. Hindi ko pa nasabi kay Bit na pala yun. Let's just get out of here, please. Let's go out and party. All right, I'm like suffocating in here. It smells like wine. Ito siya. Boss's orders. Fine, we'll party here then. Baka case lang, yung sugan ko kalaki, diba? What are you doing? Less than one. Hindi naman siguro ganitong kalaki, baka sa box lang.
Hindi ako pwede sa maliit kasi yung mata ko. Kailangan talaga medyo ano. What'd you say? Let's open this. Lemon cocoa bean. How did you know that? Ah, hindi na pala kailangan to. Pretty easy, Leo. You can just Yan. taste it. What? It's like tasting an apple and apple juice. Yee. Yung ito ang bagong kulay nila yata. Pacific Blue ba tawag? Wow! Beautiful! Oh my God! Malaki. And medyo mabigat. Nice. Of course, lang ang battery. Ah, parang yung dito niya, oh, yung sa... Hindi ko nakalimutan, baka yung iPhone 4S siguro. Parang ganito ang iPhone 4S. Oh, ganda siya. Nice, beautiful, pretty, handsome. This is the iPhone 12 Pro Max. I got the 256 gigabytes. Then, no, kasali charger. Ayun lang yata hindi kasali charger. Oh, ito lang yung kasali nito yung cord. Wala yung charger. Wow. Yun pala. What's this? Ah, yung ano, yung palit ng ano pa. Okay, let's do this. Hindi ko pa siya pwedeng ano mamaya pa. Naka-ready na rin yung ano ko. Yung temporary. Sure thing. Yung clear case. Kasi baka ano, temporary lang yun. Sa Daiso ko lang nabili yan. 100 yen. Tsaka yung film. Yung film, 6.7. Parang